Sa videong ito ay samahan nyo kaming muli at ating tuklasin ang pinakatatagong yaman ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng gitnang Luzon, mula sa tahimik na karagatan hanggang sa pinakatatagong paraiso. Ito ang bayan ng Agno, Pangasinan. Kinorte siya na parang cave. Ganun. Ganun yung explain. Meron din po mga panroom, aircons, cottages po along gabi. Ito nga ay talagang punong-puno ng kagandahan, likas na yaman, at kasaysayan. So tara mga ka-gear, at ating libutin ang kagandahan ng Pilipinas. So nandito po kami ngayon sa Abagatanin Beach. Dito po yan sa bayan po ng Agno, Pangasinan. Ayan. So car camping na yung ginagawa namin. So napakabait naman po yung lokal dito at pinahiraman po tayo ng table tsaka upuan. Ayan. So dito po kami matutulog ngayon sa sasakyan. Tapos ito, nagbaon naman po tayo ng lutuan, tsaka bumili din po kami ng butane. Tapos sa bahay kanina, bali nagluto na po kami ng kanin. So ito, niluluto na lang po namin yung ulam namin. O diba? Napaka-practical. Maganda pag ganun. At least nakatipid pa tayo sa accommodation. Hindi na tayo magre-rent ng kubo. So, nagbiyahe po kami kaninang mga 3 PM sa Tagudin. So, dumating po kami kaninang mga bandang 9:40 dito sa Agno, Pangasinan. So, welcome po sa ating vlog. So, good morning po sa ating lahat. At ngayon, nandito po tayo ngayon sa Sitio Abagatanin, Barangay Makabubuni, Agno, Pangasinan. Ayan, so kasama po natin si Ate Agnes ngayon. At syempre, pinapakilala ko sa inyo si Ate. Ayan, so ano po yung magkano po yung mga cottages dito? Ilan po yung parking fee? Ano po yung mga babayaran nila dito kung sakali na mamamasyal sila dito sa Abagatanin White Beach? Ayan. Ay, pag pumunta po kayo dito sa Abagatanin White Sand Beach, mayroon din po yung mga, depende po sa usapan, kung free parking, free CR, package deal na po yun. Pero ngayon po, dahil hindi pa naman peak season, mas mura po pag hindi peak season. Pero pag peak season na po, mas mataas po yung rate. Depende rin po sa dami ng tao. Mayroon din po mga fun room, aircons, cottages po along the beach. Basta pag ano po, kung gusto niyo po, pwede niyo po akong kontakin. Ayan Ate, plug mo na yung number mo para di na mahirapan yung mga viewers natin. Ayan, pakiplug na lang natin. Yung number ko po, 0912-726-1103 or 0970-832-3923. Ate Agnes po. Ayan, so sa mga ka-gear natin dyan, kung gusto yung mamasyal dito sa Agno, Pangasinan, ayan, kontangin niyo lang si Ate. Tamang-tama. Sige
guys. So, abangan nyo mamaya guys. Mamasyal tayo sa Dalampasigan at mag-aerial shot tayo para makikita nyo po yung buong kagandahan ng lugar na ito. Alright, let's go! So, yun guys. Doon yung sasakyan natin. So, mismong tabi dito sa malaking bahay na to. Tapos, dito tayo dadaan. Or dito mismo sa front beach. Yung mga cottages nila dito. Ito, parkingan din po ito. Kung gusto nyo dito mag-park, pag diretso lang po. Tapos hanggang dito na. Talagang mga sasakyan, mayroon din yung mga pwede nang diretso yung sasakyan, mayroon din yung kung gusto nyo ano. So, baka yung ano? Ate, apengin nga pinanaganan dati abagatanin. Ano, since birth na ako dito sir, pero hindi ko rin natanong sa mga lolo't lola ko. Good morning! Hindi mo din natanong. Opo, hindi ko rin natanong kung bakit napangalan ng Abagatanin Whitesand Beach. Pero dati po rin na-point yung pangalan nito. Siguro from the word na abagatan. Kasi sa bagatan dito sir. Kaya lang kung ano no. Hi! Ng mga ano. Makidaan na po tayo dito sir. Ay, ito yung mismo Jay, Kwan. Hello! Para naman good morning! Parang dapat namin mag-lindon. Ito na yun guys. Abagatanin Whitesand Beach. Alright. Ang dami na pong naliligo. Kaya po madaming mga seaweeds ngayon paggawa po ng mga may bagyo po. Kaya ano. Papadayo sila dito. Opo. Dati po yung ano, pag yung may bagyo talaga, ang ano, yung alon, pumupunta ko dito. Pero ganun lang sir. Ang malakas dito is hangin. Pag may bagyo, kaya nga mga, hindi pa masyadong maganda ngayon ang mga ano. Opo, ang topics ko sir, o hindi pa ano. Palay ko. Ha? Palay tayo. Hindi na, balay. Balay. Yun oh. Ito yung cottage natin. One sir. Alright. Pero ito sir, dati may kuryente, may sarili akong tubig. Ma'am, pasok po ma'am. Ito pala kalagay mo na? Hindi. Pala kalagay. May tulugan na rin po ito. Yan guys, ito yung cottage na ate. So, pwede na po siya sa mga siguro 10 to 20 packs or less. Dalawa po ito sir, dito. Yung isa. Dito rin yung sa kabila. Kaya lang madami pong mga kalat-kalat dahil kakatapos lang ng bagyo. Pwede po kayo matulog dito. Overnight. Opo, mayroon na rin pong... Ayan, ito yung kwarto nila. May kuryente rin dito ma'am, pa talagang may mga matutulog. Tsaka may mga ano, kaya katatanggal lang ng mister ko yung ano kasi nung isang gabi, mayroon akong overnight sir. So, dumating sila ng 9 o'clock ng gabi, umalis sila ng 2 AM ma'am. Nilagyan namin sila ng ilaw doon, yung underwater sir na ginagamit sa laot. Ay, ganun? Ay, napakaliwanag sila kasi napakaganda po. May oriente po sila dito, tapos may underwater dito sa labas, tapos nilagyan din sila doon. Para habang naliligo sila ma'am, may ilaw po. Maliwanag. Opo. Yan po yung mga bangkang ano, lumalawot. Night swimming. Alright, so magpapalipad po tayo ng drone para makita po ninyo yung buong ganda ng Abagatanin Beach habang maaga pa. Kasi pag tanghali na kasi medyo maliwanag na. Mas hindi siya nakaka-appreciate na tignan. So sakto yung oras na to para makakuha po tayo ng mga magagandang shots. Ayan. So tara guys, let's enjoy the day and sana mag-enjoy din po kayo sa inyong mga tahanan. Ayan. So let's go! Ang munisipalidad ng Agno ay isang third-class municipality sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa census ng taong 2020, ang populasyon nito ay umaabot sa 29,000 plus na katao. Ang bayan ay kilala sa kanyang mayamang kultura at kasaysayan at patuloy na nagiging sentro ng mga oportunidad sa pagunlad ng rehiyon. Sa kabila ng pagiging third-class municipality, ang Agno ay mayaman sa mga likas na yaman at magagandang tanawin na umaakit sa mga turista at mga lokal dito.
Ang pangalan ng agno ay nagmula sa isang uri ng puno na tinatawag na Agno casto, isang puno na ginagamit sa mga pampalakas na panggamot upang maibsan ang sakit at karamdaman na masagana sa lugar na ito. Sa paglipas ng panahon, ang agno ay nananatili at naging pangalan na ng bayan. Ang agno ay formal na organisa bilang isang munisipalidad noong 1791 sa panahon ng mga Kastila at sa mga unang bahagi ng panahon ng mga Amerikano. Ang agno ay bahagi ng lalawigan ng Zambales. Ngunit sa pagpasa ng Public Act No. 1004 noong Nobyembre 30, 1903 ng Philippines Commission, ang hilagang bahagi ng Zambales kasama na ang bayan ng Agno ay inangkla sa lalawigan ng Pangasinan. At dito nga namin nadiskubre ang napakagandang bayan ng Agno, Pangasinan. Tara guys, dito na tayo. Let's go! Ay, nagkumayat. Sarap guys, napakaganda ng tubig. Tapos dito white sand yung buhangin niya. Hindi naman masyadong pino pero masasabi na natin na talagang white sand. Doon yung hut natin guys, yung kubo natin. Tapos ganito na kaganda ang makikita mo. Alright, sa wakas guys, na-unlock na po natin yung bayan po ng Agno, Pangasinan. Woo! So sabi ni ate, pag sa mga banana boat daw, magkano ate? Ngayon po, 150 po. 150, ilang Like this na yun, ilang minutes po yun? Capacity of 8 person. Tapos may pwedeng libreng makasakay doon sa boat na isa or dalawa.
Pero pag yung mga mga batang underage hanggang 6 years old, yun, free yun, sir. Free? Okay. Tapos iikot ka dyan, sir. Depende po kung ilang... Bali 8 packs yun natin no, sa Opo. banana boat. So, ilan po yung isang banana boat? Pwede rin po yung 10, sir. Depende po sa kalma ng tubig. Oo, okay. Pero pag medyo 150 ate, no? Opo. Per packs? Pag yung bangka na sinasabi nilang island hopping is 200 na po kasi mag-i-stay ka doon ng almost 3 to 4 hours. Island hopping din? Opo, mayroon din po. Pupunta ka Okay. po sa mga iba-ibang island. Ay, dyan po mismo? Mayroon po. May mga island po dyan? Mayroon sa Umbrella Rocks. Mayroon po doon sa Virgin Island. Tsaka sa likod nitong malaking bagay sa maganda po dyan. Pwede pong maligo doon. Madami rin para Hintayin silang ka po ng bangkero. Opo. Na kung gusto mo yung ganyan kalaki na boat. So magkano na ulit ate? 150 150 po pag per head sa banana boat? Opo, sa Island hopping po, naman? Sa island hopping po is 200 ang per head. 200. Oh, not bad. Okay na yun. Opo. Ilang tao po yun sa isang bangka? Island hopping po. Island hopping. Pag yung mga mother boat na po na mga ganyan kahit 15 packs po. Pero yung capacity ng mga ganyan mas maliit, mga 10. 10 to 11 ganyan. Hindi po sa Natin na. Yung mga ganyan kahit 20 packs pa sir pwede. Yung mga mayroon. Mula dito sa kubo natin guys. Pasyal po tayo doon. Ikot tayo doon. Tapos pupuntahan po natin yung pinakadulo doon. Sabi po ni Ate Agnes, may maliit daw na natural pool doon na pwede nating liguan. So, paliparin natin ng drone doon tapos maligo tayo ulit doon. Tapos dito na parte, private resort to. Kung trip nyo yung ganito na setup, pwede rin po kayong mag-stay dyan. Pero sa amin kasi, sa sasakyan na kami natulog. Ito yung guys, sa Ilocano, Sabangan. So, ito po yung sinasabi ko kanina na nagmi-meet yung tubig tabang tsaka tubig dagat. Diyan guys, ito po yung halagusan or exit ng tubig tabang papunta po sa dagat. Diba? Sarap din maligo dito. Ay, lamig ng tubig. So ngayon, nakikita nyo naman mga maliliit na mga rock formation dito. Papaliparan po natin yun para makita nyo po yung dulo doon. I-rate ko to 1 to 10, siguro nasa 8.5 or 9. Goods, ayos dito. Saka ang babait ng mga tao dito. Ang bakawan nila hospitable, tsaka sila na mismo yung lalapit sa'yo para i-alok yung mga amenities nila dito. So, tara, lipat ulit tayo. Let's go!
Ito guys, yung parang cave nila dito. Pwede po kayong maligo dito. Oh. Ganda. Ayos dito guys, agno. Tapos mamamangha ka talaga guys yung mga rock formation dito. Yung talagang hinubog ng panahon. Tingnan nyo naman guys, oh. Yung mga maliliit na cave dito, mga rock formation. Mag-ingat lang po kayo, baka kasi may mga kwan dito, yung mga deadly na crab. Pero wala naman siguro. Ito yung pinaka nagustuhan namin guys na part. Dito sa may parang cave na ang maganda dito, sakto lang yung lalim ng tubig, tsaka hindi ka masasunburn kasi may silong. Diba? The best ang agno. Ganda pala dito. Ito yung cave guys. Pwede po kayong maligo dito. Bari-bari, tagtagari. Ito yung ganda oh. Wow. Nice, nice, ganda. Wow. Ito yung sinasabi na ate na parang maliit na pool. Malalim? Mababaw lang. Hindi. Ganda oh. Wow. Babayin nga natin. Wow. Nice. Tapos, kung saan ako nagmala, dito po ako pumasok. Grabe! Bari-bari, tagtagari. Ganda lang picture ka to yun. Mababaw lang dito. Ano naman? Baka maano ko yan? Haan. Gan picture na nga ron. Ganda oh. Ganda ng cave na to guys. Hindi siya actually na cave pero yung malalaking bato kasi parang Ay, parang siya sementado. parang cave na rin siya kasi yung wallings ng mga bato talagang kinorte siya na parang cave. Ganon. Ganon yung explanation. Tapos dito guys oh. Grabe. Ganda. Nice, nice. Ang lalim niya dito guys, sakto lang. Pwede po sa mga bata. Pero wag lang po kayo pupunta doon sa harapan kasi malalim na doon. Pero dito na part, pwede po magtampisaw yung mga bata dito. Grabe. Nakaka-amaze yung ganda dito sa Agno. Wow. Hi. Sama. Hello. Sa mga kayo. Kayo yung nakuhanan ko kanina ng drone, no? Opo, kami yun. Wala yun. Sa inyo po yan? Taga saan kayo? Taga ano po, ako po sa Manila. Dumating lang po kasi pa birthday ng nanay ko. Oh. Ayan, di ba?
Sulit, no? Sulit. Sulit na Tapos hindi sulit. siya mabato. Hindi din siya maalon. Kung ano pa yung biglaan na lakad eh, yun Hindi pa yung natutuloy. yun pa yung nasusulit mo talaga. Oo. Kesa yung planado. Tapos hindi mo masusunod. Mm. Pero ang ganda talaga, hindi siya mabato. Tapos Ito guys, so puntahan nyo tong formation, rock formation na to. Puntahan nyo to, the best dyan. Sa mga maarte po sa katawan, kung ayaw nyo pong ma-sunburn, pwede po kayo pumunta dito. May silong. Simon po. Ikaw naman. Sarazan na lang po. Oh, ikaw. Greg po. Ayan, shoutout sa mga boys dito sa Abagatanin, Sitio Abagatanin, White Sand Beach, Locosur. Layo, no? Mas malayo yung Maynila. Hindi. Malayo yun. Ay. Uy, nalulugod mo. Galing, ganda. buko mo natin. Uy! I highly recommend guys na puntahan nyo po itong bayan na to. Bukod sa napakagandang lugar is napakabait pa po ng mga tao dito. Yung lugar, tignan nyo naman guys, kung nakita namin itong parang cave na to, nagsitaasan yung mga balahibo ko sa ganda. Tapos doon, pwede po yung mga bata doon, pwede po kayong maligo doon, safe na safe. Saka dito, sa mga maarte po yung katawan na ayaw pong ma-sunburn, pwede po kayong magtambay dito habang naliligo. Sa kina-share na nakilala po namin, shoutout po sa inyo, maraming salamat po at least nakapagkwentuhan po tayo ng medyo matagal at nakapagbigay po tayo ng kaalaman sa bawat isa, yung mga experiences natin sa buhay. Ayan, so maraming salamat sir. At sana magkita po tayo. Guys, so magpapaalam na tayo dito sa Abagatanin at siguro magsaside trip na lang tayo siguro sa Umbrella Rock. Tapos uwi na tayo. Ayan, maraming salamat kay ate. Thank you. Thank you din po, sir, ma'am. Thank you for coming at pagpumunta dito sa amin. Salamat. Thank you. Let's go. Woohoo! So ito yung arko nila guys. Abagatanin, Barangay Makabubuni. Ayan, gabi na po kasi kami nakarating dito, kaya ito, sinushoot na natin, at least may reference kayo kung paano yung magpunta dito. Ayan, so guys, ito na po yung papasok, punta po ng Umbrella Rocks, Bulol. Umbrella Rocks, ayan, so magsishoot lang tayo dito, sightseeing, and tignan natin kung gaano kaganda. Isa sa pinagmamalaking atraksyon dito sa bayan ng Agno, Pangasinan ay ang Umbrella Rocks. Ito ay ang naglalakihang bato na tila hugis payong na makikita sa Sabangan Beach sa bukana ng Balingkuging, Barangay Sabangan. Ang nambuhalang payong o tila kabuti ay nabuo sa pamamagitan na walang tigil na paghampas ng mga alon sa dalampasigan sa paglipas ng mga siglo. Bukod sa Umbrella Rocks, isa ring dagdag na atraksyon ng Sabangan Beach ay ang mga magagandang corals at iba't ibang lamang dagat. Dahil napapaligiran ito ng malinaw at asul na tubig, ito ay isang perpektong lugar para sa swimming, snorkeling, at diving.
Ganda. Nice. May mga cottages pala sila dito. So ito na yung ito na yung mga mismong umbrella. Umbrella. Ito na yung mga sinasabi nila na umbrella rocks. So ganito po yung dalampasigan nila dito. Malayo pa yung pinaka mismong baybayin. Tapos dito black sand. Yan o. Wow. Umbrella. Ganda guys, oh. Wow. Sa wakas guys, napasyalan din natin itong umbrella rocks. Mamaya palipad tayo dito ng drone para makita niyo yung kagandahan ng mismong lugar. Ganda. Ganda, di ba? So, tara. Hindi ako kumaglakad. So, sa mga nakaabot po dito, maraming salamat po. At pagkatapos po natin dito, siguro side trip lang siguro tayo sa Alaminos, dinuwi na tayo. Wow! Aura-aura. Ang maganda pa dito guys, may mga marerentahan na kayo na mga cottages na pampamilya, pang tropa, picnic, mga family reunion. So goods na goods dito. Ang buhangin nga lang nila dito, black sand. Maraming salamat po sa panonood guys. At isa na naman pong panibagong adventure ang ating lakbay sa vlog na ito. At actually, this is our first time na makarating po dito sa bahay ng Agno. Maraming salamat po sa mga bago po nating followers and subscribers po sa YouTube. At sana po huwag po kayong magsasawa. Sa mga nakilala po namin sa Abagatanen, maraming salamat po. At napakabait po ninyo.
sana po ay mas maging muunlad pa ang inyong bayan pagdating ng panahon. At madami po pong mga turista na pupunta sa inyong napakagandang bayan. So, hanggang sa muli, kaya don't forget to please like, share, and subscribe guys. Pauwi na po tayo at sana madami pa pong mga darating na travel adventures ang ating lalakbayan. So, maraming salamat din po sa aking asawa na napaka-supportive. Kaya lahat ng aking pangarap, nandiyan palagi siya na nakasuporta. So, hanggang sa muli guys. Paalam!